everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Mabuti naman at nakadalaw kayo dito sa ating bahay for today's video. And syempre kasama nyo na naman ang inyong nag-iisang Mama Mia para sa panibagong kwento na ilalahad at syempre ihahatid ko sa inyo ngayong araw na ito. At medyo may controversial ba kung tawagin itong kwento natin. Pero bago ang lahat, ako, nais ko munang mag-thank you dun sa mga nakinig at syempre nag-comment na rin sa ating kwentong itinampok yesterday. Maraming salamat. Hi kay Emily Balayo, thank you so much sa pakikinig. Lien Bech, Bic, tama po ba? Hindi ko alam kung paano ipopronounce ang iyong pangalan. Hello naman at maraming salamat. Hi din kay Jeffrey Somad, yeah, maraming salamat Jane Agpuon or Agpun, tama po ba? Hello din kay Zoraida Gumeda, maraming salamat all the way from Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat Jenny Sarco. Hello po and hello din kay Naknaka or Naknak Apolinario. Hi Naknak. Hi din kay May Funasher, maraming salamat. And hello din kay Princesita Miralles, maraming salamat sa pakikinig. And syempre sa Gudoy Balanon family, maraming salamat. Hi din kay user PS7QV, ay grabe naman. Hi kay Ronaline Tolentino, maraming salamat sa pakikinig. Lilia Stephen, maraming salamat. And hello po sa pakikinig sa'yo from Rome, Italy. Italy. Hi naman din kay user Rose. Maraming salamat kay Helen Manalo all the way from Batangas. Maraming salamat sa pakikinig ninyo. And syempre, hello din, sandali, nawala. Hello din kay Estela Matildo. Maraming salamat sa pakikinig. Gail Easy Lakwacha, hello po, na-miss screen kita. Lizzie Lucapa, maraming salamat. Jello Veralio, thank you so much po. Hi din kay Geraldine or Gerald Ribinito from Aklan. Celestino Mesa, maraming salamat. Dennis Roque, thank you so much sa pakikinig ninyo nitong ating programa. And syempre, sa lahat po ng laging nakikinig, laging sumusuporta, kahit na naku paminsan-minsan ay nalilate tayo ng upload, ay nandito pa rin kayo. Maraming salamat. At hindi niyo ako sinukuan, naway patuloy pa rin tayong magsasama until the end of time. Charot, grabe naman, the end of time. Anyways, wag na nating patagalin dahil alam kong excited kayo para sa ating kwento for today's video. Nako, medyo ano tong kwento natin, ha? May mga kababalaghang mga ano dito. Medyo ano, naniniwala po ba kayo na love moves in mysterious ways? O mas tama bang itanong kung naniniwala kayo na ang minsang init lang ng katawan ay pwedeng mauwi sa tunay na pag-iibigan? Oh, ganun! May mga ganun palang kwento dito, kaya eto na. Huwag na nating patagalin. Eto na ang paborito mong programa, ang Dear Mama Mia. Naniniwala ba kayong ang isang kwentong nag-umpisa lamang sa tawag ng laman ay pwedeng maging tunay na pag-ibig ang mararamdaman? Yan ang patutunayan ko sa inyo. Isang kwento na ang akala nyo lang sa una ay puro libog lang ang nadarama. Pero kalaunan, malalaman mong tunay na pagmamahalan din pala. Mama Mia, tawagin nyo na lamang ako sa pangalang Veronica. Isa po akong estudyante nung mga panahon ng kwentong ito. Mama Mia, maliit lang po ang lungsod namin sa Mindanao. Ako ay may tangkad na 5'2". Meron din katamtamang pangangatawan at pangkaraniwan lamang ang datingan kung inyong tititigan. Wala pong masyadong special sa itsura ko kung tutuusin. Ang sabi nga ng iba, napaka-ordinaryong babae ko lang daw kung titignan sa kalayuan. Kung mukha rin naman ang pag-uusapan ay masasabing ordinary girl lang din ang aking itsura. Hindi standout beauty, ika nga nila. Hindi yung beauty na parang pang-beauty queen.
Maliban sa estilo ng aking pananamit at talento ko sa pagsasayaw, ay wala na talaga akong maipagmamalaki pa. Hindi rin naman ako honor student o achiever man lamang sa school. Masasabing plain Jane o ordinaryong babae lang talaga. Siyempre, meron din naman akong mga manliligaw, Mama Mia. Kahit nga ordinaryo lang ay may manliligaw din naman at naliligaw na magkagusto sa akin. Ngunit nitong huli, lalo na Mama Mia, nung nagbebente na ako ay parang katawan na lang yata ang habol ng mga manliligaw ko sa akin. Ewan ko pero lagi silang nagkokomento sa mga hita ko. Sabi nila, kay sarap daw pagmasda ng mga ito at siguro nga mas masarap daw ito kung haplusin na. Mama Mia, may pagkabalbon kasi ang hita ko. Hindi rin ako katulad ng mga babaeng iba dyan na mahilig magpa-wax ng kanilang mga balahibos sa katawan. Sa tingin ko po, Mama Mia, ay natural lang ang mga balahibong yon kaya hindi ko na pinapatanggal. Isa pa, gastos lang din kapag ipapatanggal ko pa ang mga yon. Kaya hinahayaan ko na lang. Ang sabi nila, mapapansin daw ang mga balahibo sa aking hita, lalo na kung lalapitan mo ito at tititigan mo ng husto. Bukod pa doon ay madalas rin akong makarinig ng mga komento tungkol sa hinaharap ko, Mama Mia, na hindi naman po sa pagmamayabang ay may forma talaga at mas malalaki ang mga ito kesa sa mga pangkaraniwang babaeng kaidaran ko. Alam ko, hindi kami marami ang pinagpala ng ganitong katawan. Dahil marami po akong classmates at syempre schoolmates na rin at kakilala, Mama Mia, na parang ang harapan ay likuran na rin sa sobrang flat ng mga ito. Hindi man ako gaanong maganda, ngunit kung anong meron ako ay inaalagaan ko naman at ginagamit ko para paangatin pa ang taglay kong kagandahan at alindog. Dahil nga, panay pagnanasa lang ang napapansin ko sa mga manliligaw ko ay wala akong sinagot sa kanila ni isa man, Mama Mia. Sinabi ko sa sarili ko, hindi porket sexy ako ay yun na lang ang hahanapin at inyong gugustuhin sa akin. Ang gusto ko ay yung talagang mahal ako. Itinuon ko na lamang ang aking pansin sa huling taon ko sa kolehiyo para makapagtapos na rin ng maayos. Ang pakikipagrelasyon at ang pakikipagboyfriend ay makakapaghintay pa naman. Mama Mia, ang sinabi ko nung umpisa nitong sulat ko na ang pagnanasa ay naging tunay na pag-ibig na tinutukoy ko ay patungkol po sa isang lalaking hinahangaan ko ng husto. Itnago na lang natin siya sa pangalang Sir Boris. Isang binatang guro sa aming paaralan. May ilang subjects ako sa kanya noong first year at second year at nakakalungkot na kung kailan huling taon ko na sa college ay wala na akong subjects sa kanya. Ganun pa man ay nagkikita pa rin naman kami sa school at nagpapansinan din paminsan-minsan. Noong mga panahon na yon ay 32 anyos na po si Sir Boris. Ngunit kung tititigan mo ay para lamang siyang pangkaraniwang college student, lalo na kapag naka-t-shirt at jeans lamang ang kanyang pormahan. Hindi kasi siya nagbibisyo, Mama Mia, at madalas rin siyang nage-exercise. Mga dahilan kung bakit parang hindi tumatanda ang kanyang itsura kahit na lagpas 30 na siya. Hindi naman siya sobrang gwapo o mistiso itong si Sir Boris. Katamtaman lang din ang taglay niyang kagwapuhan. Yun nga lang, Mama Mia, ay pinapakita niya ang pagiging bad boy with a good heart niya. Yun ang uri ng kaniyang pagkatao na siyang dahilan kung bakit lalong-lalo siyang gumagwapo sa paningin ng marami, lalong-lalo na sa mga mata ko. Sa tuwing may problema ang isang estudyante ay lumapit ito sa kanya upang humingi ng tulong, ay hindi talaga mabibigo ang estudyanteng yun. Matulungin at mabait po si Sir Boris. Minsan pa nga ay halos mauubusan na ng sariling pera sa bulsa si Sir, ngunit hindi niya yun iniinda at alintana. Ang importante sa kanya ay makatulong lamang siya sa kaniyang kapwa. Maraming humahanga at nagkakagusto kay Sir Boris, mapastudyante man o co-teachers niya.
may kakaiba talagang pagtingin sa kanya dahil bukod sa kanyang forma ay mabait talaga siya. Dumaan lang ang mga araw at mga taon ng aking college days hanggang sa nag-umpisa na lang ang mga gawaing hindi ko naman maiisipan na mangyayari at pagsasaluhan naming dalawa ni Sir Boris, Mama Mia. Mga gawain na kung tutuusin ay hindi naman po normal. Mga gawaing ikinukubli lamang sa kadiliman. Nag-umpisa ang lahat ng isang umaga. Habang nag-aabang ako ng masasakyan papunta sa school, ay napahinto na lang ang motorsiklo ni Sir Boris sa tapat ko. Gulat na gulat ako at takang-taka kung anong ginagawa niya dito sa tapat ng bahay ng tita ko kung saan ako nakikitira. Mama Mia, yun siguro ang dahilan kung bakit medyo bad boy ang datingan ni Sir Boris. Dahil nga nakamotorsiklo siya. Hello Nicole, halika na, sakay na. Alok sa akin ni Sir Boris. Sa gitna ng aking pagtataka at pagkagulat ay sumakay na lamang ako. Kinikilig at tuwang-tuwa. Heto ako ngayon at nakaangkas sa binatang gurong crush ng campus. At syempre, crush na crush ko rin. Ang astig ni Sir kung titignan sa kanyang motorsiklo sa suot niyang trench coat na kumukubli sa kanyang teacher's uniform. Para siyang isang action star kung titignan. Hindi rin naman kasi pangkaraniwan ang dating ng kanyang motorsiklo. Mama Mia, hindi po ito Harley Davidson pero parang ganun ang kanyang itsura. Yun bang makikita mo sa mga Hollywood movies? Ang haba ng hair ko habang nakaangkas ako sa kanya. Este sa motorsiklo niya pala. Habang nagbebiyahe ay nalaman kong lumipat na pala ng tirahan si Sir ilang kilometro lagpas sa bahay ng tita ko. Sabi niya may nabili raw siyang maliit at murang bahay at doon na raw siya tumitira sa halip na magbo-boarding house pa siya. Natuwa ako sa balitang yun. Ibig sabihin ay mauulit ng mauulit itong pag-angkas ko kay Sir. Este sa motorsiklo niya pala. Sa tuwing papasok ako sa school. At yun nga ang nangyari. Naulit pa nga ng ilang beses ang pagkakasabay naming dalawa ni Sir papuntang school. Gustong gusto ko ang bawat tagpong ganoon. Ngunit nag-aalala rin ako, Mama Mia, na baka machismis kaming dalawa ni Sir at baka masira pa ang kanyang trabaho bilang isang guro. Nagpaliwanag naman si Sir na huwag raw akong mag-alala. Dahil nga probinsya naman itong lugar namin, ay normal lang naman daw na may makikisakay na mga estudyante sa kahit sinong may mga sasakyang papunta sa school. Siya na raw ang bahala kung sakali mang ipapatawag kami sa admin's office. Lalo akong humanga kay Sir sa sinabi niyang yun. Kinilig ako, Mama Mia, at hindi ko maiwasang makaramdam ng kakaiba sa pagitan ng aking mga hita. Huwag kang mag-react ng ganon. Ganon lang talaga kaming mga babae, lalo pat nararamdaman namin na ipinagtatanggol at pinoprotektahan kami ng lalaking aming gusto. So paano ba talaga nag-umpisa ang kakaibang gawain naming dalawa ni Sir? Ang gawain na napunta sa kanya? Nangyari yon minsan akong nagsuot ng isang casual dress dahil sa isang school project defense namin. Bawal ang anumang kasuotang above the knee sa aming school. Ngunit dahil nga sa kakaibang event na sasalihan, ay pinagbigyan ng mga babae sa aming kurso na magsuot ng anumang casual dress na gugustuhin namin. Nagsuot ako noon ng bright blue, low neckline, above the knee dress. Gandang-ganda ako sa sarili nung umagang yun. Hiniling ng aking isip na sana ay mapadaan si Sir Boris at makakasabay ko siya papuntang school. Tuwang-tuwa naman ako dahil dininig naman ng Diyos ang aking mga daing, Mama Mia. Bagaman kung malalaman mo ang epekto ng daing yun ay masasabi mong hindi yata siguro Diyos ang nahabag sa akin noong mga panahon na yun. So ayun na nga, napadaan si Sir Boris habang nag-aabang ako ng masasakyan. At syempre, inalok niya ulit akong umangkas sa kanya. Este, sa motorsiklo niya pala. Pero bago pa yon ay napakomento na siya sa suot ko. Wow naman, Nix. Ang sexy mo naman ngayon. Sir, ano yon?
bingi-bingihan ng drama ng lola ninyo para lang ulitin ni Sir ang mga sinabi niya. Nakakakilig kasi yun. Napaka-sexy mo ngayon. Napaka-husay mong tignan sa suot mo. Wika pa ni Sir. Lumulutang sa alapaap ang puso ko matapos kong marinig yun. Pakiramdam ko ay pulang-pula ang aking pisngi, ngunit hindi ko alam yun, Mama Mia. Sumakay ako sa motorsiklo at nagbiyahe na kami. Ilang segundo pa lang ay matindi na ang biro ni Sir patungkol sa ayos ko. Next, huwag kang masyadong dumikit sa akin at umiiba ang pakiramdam ko. Baka hindi na kita sa school madadalan yan, sabi niya pa. Naisip ko noon, Mama Mia. Naisip kong itanong na Sir, sa motel mo ba ako gustong dalhin? Sige ba? Ngunit hindi ko yun sinambit sa kanya syempre. Nakatago lamang ang piliang isipin yon sa loob ng aking isip. Nasabi ko na lang sa kanya na ikaw talaga, Sir. Ilang minuto pa ay inadjust ni Sir ang side mirror ng kaniyang motor para makita niya doon ang aking hita. Nang mapansin ko to ay sinita ko siya. Hoy, ano ba yan, Sir? Madedisgrasya tayo niyan. Sabi ko, pero hindi mo naman maririnig ang pagrereklamo doon. Bagkus ay kilig pa siguro. Sorry, Nix. Kasalanan mo rin kasi. Bakit ka kasi nagpapasexy ng ganyan? Ilang sandali pa ay binalik na ni Sir ang side mirror sa dati nitong ayos. Ngunit ang isa naman ang kanyang ibinaba upang makita ang kabila ko ring hita. Loko ka talaga, Sir. Pasulyap na lang, Nix. Ang ganda kasi ng legs mo eh, sabi niya. Alam kong dapat akong mainis at mabastusan sa ginagawa ni Sir. Ngunit hindi ko alam kung bakit parang kinikilig pa yata ako, Mama Mia. Palang mas nangibabaw yata ang kilig sa pagkatao ko. Kalaunan ay binalik naman ni Sir ang side mirror sabay sabi ng, tama na muna, Nix, at baka matukso raw siya na hawakan ng mga hita ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko. Ngunit napasabi na lang ako ng ganito. Bakit di ka humawak? May mga kamay ka naman, di ba? Hindi ko alam kung anong reaksyon ng mukha ni Sir dahil hindi ko naman ito nakikita at nakatalikod siya sa akin. Ngunit parang nabilaukan yata siya. Sure ka, Nix? Pwede akong humawak? Depende lang yan sa'yo, Sir. You're old enough naman, you know. Pakanta ko pang sabi na para bang hinahamon pa siya. Naiisip ko nung mga panahon na yun na parang ang landi-landi ko noon. Ano bang nangyayari sa akin? Ano bang nakain ko? Nakita ko na lamang na binitawan ni Sir ang isang hawakan ng kaniyang manibela upang kunwaring kapain ang aking isang hita. Hindi naman niya itinuloy yun. Pero Mama Mia, sumisigaw ang malandi kong isip at siguro palihim nitong hinihiling na hawak lang, Sir. Wala namang pipigil sa'yo. Mama Mia, hindi ko alam pero talagang natuwa ako nung mga panahon na yon hanggang sa makauwi na kami at makapunta na kami sa school. Pero ang hinahangaan kong teacher, Mama Mia, ay darating din pala sa punto na makakaramdam ako ng kakaiba sa kanya. Siguro tama lang at siguro normal lang na makaramdam ka ng matinding selos lalo na't mahal mo ang isang tao. May matinding selos po akong naramdaman habang pinakikinggan ang kwento. Ngunit dahil nangyari naman ito sa nakaraan, Mama Mia, ay hinayaan ko na lang na magdaldal si Sir. Habang bumabiyahe kami noon ay dumaldal siya ng dumaldal. At inaamin ko, Mama Mia, inaamin ko na may nararamdaman akong kakaiba habang naririnig ko ang mga sinasabi niya. Siguro dahil na rin sa ideyang posibleng mangyari sa akin ang nangyari sa kanila nang sinasabi niyang dati niyang estudyanteng nagngangalang Kimberly. Ito ang kwento niya sa akin, Mama Mia. Si Kimberly daw ay kanyang estudyante dati. Estudyante na talaga namang napakalandi daw at alam niyang matagal nang may gusto sa kanya. Ilang beses daw siyang nilandi ni Kimberly pero ilang beses daw niya itong hindi pinansin, Mama Mia.
Ilang beses daw niya na hindi pinagtuunan ng pansin at sinasabi sa sarili niya na biro-biro lang daw ang lahat ng yun kay Kimberly. Pero Mama Mia, hindi niya aakalain na matindi pala talaga ang pagkakagusto ni Kimberly sa kanya. Hanggang sa isang araw ay si Kimberly na raw mismo ang gumawa ng paraan para may mangyari sa kanilang dalawa. Sa loob ng CR ng school. CR ng school kung saan siya nagtuturo. Doon unang may nangyari sa kanila. Naaninag pa raw niya sa mukha ni Kimberly ang pagkakaba nito. Pero dahil nadadarang na rin si Sir Boris nung mga panahon na yon, ay wala na siyang naging pakialam. At talagang tuluyan ang may nangyari sa kanilang dalawa nung babae sa loob ng CR na yon. Mama Mia, alam ko. Alam kong may nararamdaman din na kakaiba sa akin si Sir Boris. Kaya niya siguro sinasabi sa akin ng mga pagkakataong ito. Kaya niya ikwinento sa akin ang malalaswang kwento nilang dalawa ni Kimberly. Oh, Mama Mia, sa CR unang may nangyari sa kanila pero hindi pa doon natatapos ang lahat. Dahil pagkatapos nga na may nangyari sa kanila ay sunod-sunod na ang pang-aakit ni Kimberly sa kanya. Maging sa mga pagkakataon, Mama Mia, na hindi naman talaga alam ni Kimberly kung may ibang tao sa school ay hindi na yun niya alintana. Ang gusto na lang niya ay gamitin ni Sir Boris ang katawan niya. Ang akala daw noon ni Sir Boris ay talagang pakikipagtalik lang ang gusto ni Kimberly sa kanya. Kaya kapag nag-aaya itong si Kimberly, kahit saan daw ito abutan ay pinagbibigyan niya. Pero kalaunan, Mama Mia, ay napapansin niyang kakaiba naman ang gusto ni Kimberly sa kanya. Dahil bukod sa pakikipagtalik, ay lagi na itong nagbibigay ng kung ano-ano kay Sir Boris. Bagay na ayaw niya. Kaya sinabi niya kay Kimberly na tigilan na nila ang lahat ng ito. Pero hindi raw pumayag si Kimberly, Mama Mia. Ang gusto raw ni Kimberly ay patuloy lang silang dalawa. Kimberly, hindi ko na kaya ang ganito. Alam mo naman, di ba? Alam mo naman na init lang ng katawan ang nararamdaman natin sa isa't isa. Pero bakit parang sumusobra ka na? Bakit parang nagbibigay ka na ng kung ano-ano sa akin? Nagbibigay ka na rin ng motibo. Hindi ba pwedeng init ng katawan lang ang maging koneksyon nating dalawa? Noong prinangka na raw ni Sir Boris si Kimberly, Mama Mia, ay pumayag naman ito na bumalik sila sa ganong gawi. Kaya lang ilang araw pa rin ang lumipas ay bumalik na naman sa pagiging extra sweet itong si Kimberly. Kaya naman tuluyan ang tinapos ni Sir Boris ang namamagitan sa kanila. Pero Mama Mia, pinagbantaan siya ni Kimberly. Pinagbantaan siya na kung tatapusin niya ang lahat sa kanila ay magsusumbong ito at ito ang magiging dahilan para mapaalis sa paaralang pinagtuturuan niya si Sir Boris. Buti na lang daw at wais itong si Sir Boris. Pagkasabi noon ni Kimberly at pagkasabi noon na parang binablockmail na siya nito, ay nagpanggap siya na bumalik sa dati ang kanilang pagtitinginan at samahan sa isa't isa. Nagpanggap siya, Mama Mia, na nagkakagusto na siya kay Kimberly. Hanggang sa matapos ang school year na yon ay nag-resign siya ng palihim at nag-transfer na nga dito sa amin sa Mindanao. Galing pong Visayas, si Sir Mama Mia. Bakit mo ba kinukwento sa akin ang lahat ng to, Sir? Tanong ko sa kanya. Wala lang, kasi baka kung anong iniisip mo sa akin. Hindi ako mapagsamantalang lalaki ni Cole. Oo, gusto kita. Oo, nagugustuhan ko ang mga pinapakita mo sa akin, lalo na ang katawan mo. At alam ko rin na nagkakagusto ka sa akin. Kaya, kung ganyang mga sinasabi mo na pumapayag kang hawakan ko ang legs mo, pumapayag ka at niyayakap mo ako at dinidiin mo ang hinaharap mo sa likuran ko sa tuwing angkas ka ng motorsiklo ko, gusto ko lang malaman mo na may limitasyon ang lahat ng bagay.
Hindi ako nakapagsalita noon, Mama Mia. Buti na lang talaga at dumating na kami sa school at bumaba ako agad-agad sa pagkakasakay ko sa kaniyang motorsiklo. Nakaramdam ako ng konting pagkapahiya sa sarili ko. Masyado pala akong obvious kay Sir. Masyado palang obvious ang nararamdaman ko para sa kaniya. Kaya sabi ko sa sarili ko, pipigilan ko ito. Sabi ko sa sarili ko, hindi na ako aangkas pa sa kaniyang motorsiklo. Aagahan ko na lamang ang pagpunta ko ng school. Napahiya ako sa kanya kasi parang sinasabi na lang din niya sa akin, hindi man harap-harapan at hindi man diretsa, na kung gusto kong may mangyari sa aming dalawa ay pwede naman, pero hindi dapat ako mag-expect ng kakaibang pwede niyang maramdaman sa akin. Nasaktan ako nung mga panahon na yon. Oo, aaminin ko, may pagnanasa ako kay Sir Boris. Aaminin ko na naiisip ko, Mama Mia, paano kaya ang pakiramdam kapag nakulong ako sa mga bisig niya? Paano kaya ang pakiramdam kapag nasa ibabaw niya ako? O kapag siya ang nasa ibabaw ko? Habang pareho kaming hubot-hubad na dalawa. Oo, nai-imagine ko yon at hindi ko yon ipagkakaila sa inyo. Pero Mama Mia, ayoko naman po na maging parausan lang niya. Kaya simula sa araw na yon ay talagang iniwasan ko siya. Kapag nagkakasalubong kami ay hindi ko tinitignan ang kaniyang mga mata. Yumuyuko ako. Sa daanan po ako nakatingin at hindi sa kaniya. Tuwing umaga naman ay maagang maaga na akong pumapasok. Kahit wala pang masyadong tao sa school, ay pumupunta na ako doon. Para naman hindi na kami makapagsabayan pang dalawa. Hanggang sa isang araw, Biyernes yon. Masyado yata akong napaaga dahil 6 pa lang ng umaga ay nandun na ako. Nung umpisa, Mama Mia, ay nagtataka pa ang tita ko kung bakit ang aga-aga ko raw umaalis sa bahay. Sabi ko naman dahil graduating na ay marami na akong dapat na asikasuhin. Buti na lang at tinanggap naman ng tita ko ang paliwanag ko na yun. Nung araw na yun, dahil masyado pang maaga, ay pumunta muna ako sa pinakamataas na bahagi ng building kung saan kami unang magkaklase. 6th floor yun, Mama Mia, at alam kong walang taong pumupunta doon ng ganun kaaga. Usually, mga PE po na klase ang nagpupunta doon dahil para lang iyong rooftop kung saan pwede kayong magsayaw o kung anumang activity ng physical education yung subject ang gusto nyong gawin. May bubong po yun. Pumunta ako doon para magpahangin at para huminga-hinga na rin. Pero Mama Mia, hindi ko akalain na may nauna na pala sa akin doon. Nagulat ako nung makakita ako ng tao. Kahit nakatalikod siya ay kilalang kilala ko siya. Ganun naman siguro kapag gusto mo ang isang tao, hindi ba Mama Mia? Makikilala at makikilala mo talaga siya. Yun ay walang iba kundi si Sir Boris. Aalis na sana ako at tatalikod na sana ako mula sa kaniya bago pa niya ako makita, pero nahuli na ang lahat, Mama Mia, dahil napansin na pala niya ang pagdating ko. Nicole? Buti naman at napunta ka dito. Sir, sige, sorry po, nadistorbo ba kita? Hindi naman, halika mag-usap tayo. Hindi na po, sir, bababa na lang po ako, baka nagmumuni-muni kayo eh. Ang totoo niyan, Mama Mia, ay medyo natakot ako nung mga panahon na yon. Natakot ako dahil baka kung ano ang sabihin niya at baka masaktan na naman ako. Pero bago pa ako makaalis, ay mabilis siyang nakalapit sa akin at nahawakan niya ang kaliwa kong braso. Halika, ganito muna tayo. Ayos ka lang ba? Tanong niya sa akin. Hawak-hawak pa rin ni Sir Boris ang kamay ko nung mga panahon na yun, Mama Mia. Hindi ako sumasagot. Humingi siya ng pasensya sa akin kung may nasabi raw ba siya na hindi maganda. Ayos lang yun, sir. Tama ka naman eh. Dapat, hindi ako magkakagusto sa isang guro na katulad mo. Hindi, wag. Hayaan mo lang ang sarili mong magkagusto sa akin. Ang totoo niya, Nicole, na-miss naman talaga kita eh. Ang totoo niyan, na-miss kita.
Namiss kong umaangkas ka at yumayakap ka sa likuran ko. Hindi na ako makasagot nung mga panahon na yun. Kinakabahan ako na ewan ko ba? Mama Mia, nararamdaman ko na lang na parang sumusunod ako kay Sir Boris. Iginigiyan niya ang kamay ko, Mama Mia, habang hawak-hawak niya pa rin ito at pumaloob kami sa CR ng building na yon. May CR kasi sa 6th floor noon, Mama Mia. CR na walang masyadong gumagamit. At nung nasa loob na nga kaming dalawa ay nagkatitigan kami. Alam ko, aninag sa mga mukha ko noon, Mama Mia, ang pagkabigla at lalo na rin ang pagkasabik. Hindi ko akalain pero nakakaramdam ako ng pagkasabik sa mga pupwedeng gawin sa akin ni Sir Boris. Mukhang may mangyayari na nga sa amin nang gurong hinahangaan ko na ng matagal na panahon. Nakasandal na lamang sa may pintuan ng CR doon si Sir Boris, Mama Mia. Parang wala siyang planong gawin na kahit na ano sa akin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at nagtanong na ako sa kanya. So ano? Ano bang dahilan kung bakit mo ako pinapunta dito? Kung bakit mo ako iginiya dito? Mag-uusap tayong dalawa? Mag-uusap? Talaga bang mag-uusap lang tayo? Bakit kailangan dito pa sa loob ng CR? Pwede naman tayong mag-usap dun sa labas, wala namang ibang tao, hindi ba? Bakit kailangan nakatago tayo sa lahat? Hindi siya kumibo sa mga tanong ko, Mama Mia. Ewan ko kung tinatansya ba niya kung gagawin niya o hindi ang kanyang mga nasa isip. O talaga bang natakot lang siya bigla? Kaya mo bang gawin sa akin ang mga sinasabi mo dati na ginawa ninyong dalawa ni Kimberly? Tanong ko. Gulat na gulat siya, Mama Mia. Bago pa man siya makabawi sa kanyang paggagulat, ay inilagay ko na ang dalawa niyang palad sa ibabaw ng aking hinaharap. Samantalang ang dalawa ko namang palad ay inilagay ko sa kanyang mga balikat. Akmang hahalikan ko na sana ang mga labi niya. Ngunit biglang lumingon sa kabilang banda si Sir Boris na para bang nahihiya. Mama Mia, doon ay napahiya na naman ako. Sa pagkapahiya ko ay yumuko ako. Pansin yun ni Sir Boris. Kaya't siya na lang ang gumawa ng paraan para matuloy ang napurnadang paghalik ko sa kanya. Iniangat niya ang mukha ko. Hinawakan niya ang baba ko. Pagkatapos ay, Mama Mia, pinalapit na niya sa akin ang kaniyang mukha. Nung una ay banayad naman ang halikang nagaganap sa aming dalawa. Pero kalaunan ay naging mapusok ang mga ito at may pagkabastos na ang halikang pinaparanas niya sa akin. Ewan ko ba? Pero kahit na may pagkabastos, may pagkamarahas, ay parang nagugustuhan ko ang ginagawa niyang yun. May ilang lalaki na rin naman akong nakahalikan, Mama Mia. Hindi naman po ako inosente sa bagay na yun. Pero ewan ko, kakaiba yata ang pinaparamdam sa akin ngayon ni Sir Boris. Paminsan-minsan, ang halik niya ay malumanay at may respeto. Pero kalauna naman ay magbabago ito na parabang nagiging halimaw na ang humahalik sa akin at naging marahas na. Pilit pa niyang ipinapasok ang kaniyang dila sa loob ng aking bibig na tinanggap ko naman ang walang pag-aalinlangan. Hinayaan ko na lamang siya na gawin ang lahat ng gusto niya, Mama Mia. Sir, grabe ka naman. Halimaw ka ba o dragonic monster? Ganito ka ba talaga kainit? Hindi ko napigil ang tanong ko sa kanya. Ganito ako kainit para sa iyo, Nicole. Mama Mia, labis akong nabigla sa kanyang inasta. Medyo maginoo naman kasi si Sir Boris. Pero nung mga panahon na yun ay may mga salitang nakalabas sa kaniyang bibig na hindi ko akalaing masasabi niya. Kilala kasi siya bilang isang guro na hindi marunong magmura. At madalas pa itong
pinapagalitan ng mga estudyante kapag masama ang tabas ng mga bibig. Hindi pa ako ganun kasanay na ganun karahas magsalita si Sir Boris, na magagamit niya ang mga pagmumurang mga salita na dati ay inaayawan niya, lalo na't nagsimula ng romansahan naming dalawa. Hindi lang sa mga labi, Mama Mia, kundi abala din ang kanyang buong mga kamay sa aking buong katawan. Napaka-eksperto na naglakbay ang kanyang katawan sa balingkinitan, ang kanyang mga kamay sa balingkinitan kong katawan, Mama Mia. Hindi ko akalain na makakaramdam ako ng ganong klase. Mama Mia, pinaramdam sa akin ni Sir Boris nung mga pagkakataon na yon ang mga bagay na dati ay imagination ko lamang, na dati ay akala ko hindi ko kailanman mararamdaman. Hanggang sa bigla siyang tumigil. Kasagsagan na noon ang romansahan naming dalawa. Tumigil siya bigla, Mama Mia, tsaka pinahid ang laway sa kaniyang bibig at mukha. Pagkatapos ay lumabas siya ng CR na ako ay naiwang nakanganga. Nakalabas pa noon ang hinaharap ko. Alam kong gulong-gulo na noon ang buhok ko dahil nakikita ko na ang sarili ko sa harap ng salamin. Nung nangyari, bakit bigla siyang lumabas? Bakit bigla siyang umalis? Tanong ko. Di ko alam pero nakaramdam ako ng parang pagkadismaya. Parang gusto ko siyang habulin. Ngunit mabilis siyang naglakad, Mama Mia. Hinabol ko siya. Kahit na hindi pa noon gaanong naaayos ang itsura ko ay humabol talaga ako sa kanya. Tinignan ko ang orasan at wala pa namang 7 a.m. noon. Kaya alam kong wala pang masyadong tao noon sa school kung meron naman. Alam kong wala pang tao sa building na yon kaya sinundan ko siya. Hanggang sa papuntang automotive lab ang kaniyang direksyon, Mama Mia. Hindi naman gaanong malayo yun mula sa CR. Sumunod talaga ako sa kanya. Matapos masiguradong walang taong makakakita sa amin, ay pumasok na ako sa loob ng automotive lab kung saan pumasok na rin si Sir Boris. Tinahak namin ang madilim at malamig na pasilyo ng lab. Nakaramdam ako ng konting takot. Parang may kung anong puwersa ng kasamaan ang nakaantabay sa akin sa madilim na bahaging yun ng aming paaralan. Bigla na lamang may humila sa akin at pinasandal ako sa dingding. Mapapasigaw na sana ako noon kung hindi lamang natakpan ni Sir Boris ang aking bibig. Tama nga ang hinala ko. May espiritu nga ng demonyo na nakaantabay sa akin doon. Espiritu ng kalibugan ni Sir Boris na nakapagdesisyon na, Mama Mia. Nakapagdesisyon na talagang yayariin na niya ako nung araw na yon. Oo, Mama Mia. May nangyari sa aming dalawa ni Sir Boris. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Nung una ay medyo natakot ako. Pero sinabi ko sa sarili ko, bakit ba ako matatakot? Eh ako naman ang may gusto nito. Ako naman ang sumunod sa kanya dito sa lab. Umalis na nga siya sa CR at binigyan na ako ng pagkakataon para makaalis dun sa lugar na yun eh. Para makaiwas kung talagang ayaw ko, pero ako naman ang sumunod sa kanya. Kaya eto ako ngayon. Dapat lang na panindigan ko ang desisyon ko. Dapat lang panindigan ko ang pagsunod ko sa init ng aking katawan. Mama Mia, kung ano-ano ang ginawa ni Sir Boris noon sa aking katawan. Wala siyang pinalagpas. Maging buhok ko ay hindi nakaligtas sa kaniyang kamay. Sinabunutan niya ako habang patuloy na may nangyayari sa aming dalawa. Hindi ko akalain na ganito pala si Sir Boris. Ang Sir Boris na medyo tahimik, medyo maginoo na hinahangaan ko, ay ibang iba pala talaga pagdating sa init ng katawan niya. Mama Mia, binigay niya sa akin ng todo-todo ang kaligayahan nung araw na yon. Hanggang sa natapos na nga kaming dalawa. Pagkatapos namin ay wala kaming imikan. Nagbihis na lamang ako at inayos ang aking sarili.
bago siniguradong walang ibang estudyante o kahit na sinong tao na makakakita sa akin palabas ng automotive lab. Dali-dali akong lumabas doon at umakyat ulit sa taas. Buti na lang at wala pang tao. Nagpahangin ako ulit doon. Ilang sandali pa, nung marinig ko na ang bell na nag-ring ay agad na akong bumaba para pumunta na doon sa unang klase ko. Nagkasalubong ba talaga kami ni Sir Boris sa pasilyo? Tinignan lang niya ako na parang walang nangyari. At ganun din naman ang isinukli ko sa kanya. Hanggang sa dumaan ng buong araw na yon. Papauwi na ako dahil mag-aalas 6 na noon ng gabi nung bigla akong makatanggap ng isang mensahe sa aking cellphone. Text message yun na nagmumula kay Sir Boris. Alam kong sa kanya yun, Mama Mia, dahil dati pa nung estudyante pa niya ako ay may number na po ako sa kanya. Lahat po kami ay binigyan niya ng kanyang cellphone number kung sakali mang may emergency. Huwag ka munang umalis. Antayin mo ako dun sa parking lot at sabay na tayo. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang hintayin. Pero natakot ako ng mga panahon na yon. At sinabi ko sa sarili ko na dapat hindi magiging easy to get ang tingin sa akin ni Sir Boris. Naalala ko kasi ang kwento niya tungkol kay Kimberly, Mama Mia. Naalala ko na si Kimberly yung habol ng habol sa kanya. Naisip kong baka ayaw o ayaw ni Sir Boris ng ganong klase ng babae. Kaya kahit nakuha na niya ako, kahit na nakita na niya ang wild side ko, hinding-hindi ko hahayaan na kontrolin niya ako. Hindi ako nag-reply noon. Bagkus ay mas nagmadali pa akong umuwi. Pagdating ko ng bahay ay nakatanggap ulit ako ng 2 pang mensahe. Siya muli, Mama Mia, at tinatanong ako kung nasaan ako dahil nandun na raw siya sa parking lot. Nireplyan ko siya. Sinabi kong wag na niya akong antayin dahil nakauwi na ako ng bahay. Biglang nagring ang phone ko. Siyang tumatawag. Sinagot ko yun. Hello? Bakit ka umuwi? Hindi mo ba natanggap yung text message ko kanina? Natanggap naman. Ganun naman pala eh. Bakit ka umuwi? At bakit mo ako pag-iintayin dun sa parking lot? Ano pa bang gusto mo, sir? Nakuha mo na ako, diba? Kaya tigilan na natin to. Nangyari na ang gusto nating dalawa. Nailabas na natin ang init ng ating mga katawan, kaya wag na tayong magpanggap pa. Hindi ko na hinayaang makasagot pa siya at pinatay ko na agad ang tawag. Pinatay ko rin ang cellphone ko para hindi niya ako matawagan. Ewan ko, Mama Mia, pero nabasa ko lang po yun somewhere. Dapat tayong mga babae, wag nating ipapakita sa isang lalaki na easy to get tayo. Kasi kapag ganoon, ay easy to lose din tayo sa kanilang mga mata. Hindi din nila tayo pahahalagahan ng sobra. Kaya kahit na gustong-gusto ko noon na sumama sa kanya, gustong-gusto ko noon na umangkas sa motorsiklo niya, at syempre magliwaliw sa kung saan-saan, pinigilan ko po talaga ang sarili ko. Kinabukasan, hindi ako masyadong umagang pumasok ng school. Sabado din kasi yon, Mama Mia. Meron kaming makeup class, pero alas 10 pa yon. Kaya naman alas 8 pa ako nung lumabas ng bahay. Alam ko sa mga oras na yon na dadaan talaga si Sir Boris. Pagkalabas na pagkalabas ko ay nagulat ako dahil hindi na pala siya dumaan at nakaparada na doon ang motorsiklo niya. Kala ko maaga ka ring aalis ngayong araw na to eh, kaya kanina pa ako nandito. Napatawa pa ako sa kanyang reaksyon. Kanina ka pa nandyan? Bakit may nagsabi ba sa iyong antayin mo ko? Pagpapakipot ko pa rin sagot. Nicole, pwede bang mag-usap tayo? Ano bang dapat nating pag-usapan? Wala naman, di ba? Di ka na, angkas ka na. Yahatid na kita. Umangkas ako, Mama Mia, para na rin makaiwas sa chismis sa amin. Baka kasi kapag nakipagdiskusyon pa ako doon kay Sir Boris ay may makarinig o may makakita sa amin at kung ano pang isipin. Pero nagulat na lamang ako. Nagulat ako dahil hindi papuntang school ang direksyon na kanyang tinatahak. Saan ba tayo pupunta? Tanong ko. Alam mo na kung saan.
Dadalhin mo ako sa biglang liko? Agad-agad ko siyang tinanong. Oo, ayaw mo ba? Sige lang, okay lang. Pagdating namin dun sa motel, Mama Mia, ay agad-agad, walang sali-salita na nagsunggaban kaming dalawa ng aming mga labi. Agad-agad ay naghubaran kami sa isa't isa. Para bang sabik na sabik, para bang ang tagal-tagal naming hindi nagkita, para kaming magjowa na sabik sa katawan ng isa't isa. At pagkatapos na may nangyari sa amin, pagkatapos ng pagpapalabas namin ng init ng aming mga katawan, ay tsaka kami nag-usap dalawa. Bakit hindi mo ako inantay kagabi sa parking lot? Tanong niya. At bakit kita aantayin? Boyfriend ba kita? Napatawa siya sa tanong ko. Ibig mong sabihin, itong nangyayari sa ating ganito, ayos lang sa'yo kahit wala tayong relasyon? At bakit? Gusto mo ba na magkaroon tayo ng relasyon? Balik ko namang tanong sa kanya. Kahit na ang totoo, Mama Mia, ay gusto kong sabihin sa kanya na oo. Gustong-gusto kong magkaroon kami ng label na dalawa. Pero hindi ko yun pinahalata. Ayokong isipin niya na talagang katulad ako ni Kimberly na may nararamdaman sa kanya at ginagamit lamang ang katawan ko para mapalapit sa kanya. Gusto kong isipin niya na casual lang din sa akin ang mga nangyayari. Talagang paninindigan mo yan? Tanong niya. Oo naman, bakit naman hindi? Okay, sige. Ganito na lang. Pwede bang labasan ng init ng katawan natin ng isa't isa? No strings attached. Ganun. Yun ba ang gusto mo? Tanong ko. Oo, yun lang naman talaga ang gusto ko eh. Ayoko sa mga strings na yan. Ayoko kasi na magkakagusto sa isang babae. Ayoko ng mga love-love na ganyan. Pangangailangan physical lang. Ano, game ka? Nasaktan ako sa sinabi niya. Nasaktan ako sa tanong niya pero hindi ko pinahalata. Gusto kong isipin niya, Mama Mia, na wala akong nararamdaman sa kanya at natulad niya, init lang din ng katawan ang nais kong humupa. Kaya ayun, pumayag ako, Mama Mia. Pumayag ako na maging parang parausan namin ang isa't isa. Palaging may nangyayari sa amin. Sa bawat pagkakataon na gustuhin ko, ay tinetext ko siya. Sa bawat pagkakataon na gustuhin niya, ay tinetext din niya ako. Lumipas ang ilang mga araw at linggo, buwan, Mama Mia, na naging ganun lamang ang setup naming dalawa. Siyempre, hindi naman ako bobo. Nag-feels ako nung mga panahon na yon dahil ayokong mabuntis. Ayoko kasi, Mama Mia, na baka matulad ako kay Kimberly o baka worse pa ang sapitin ko kapag nabuntis ako ni Sir Boris. Baka katulad ni Kimberly ay layasan din niya ako. Kaya, Mama Mia, sinabi ko sa sarili ko, hindi ako pwedeng mabuntis. Dahil kung sakali mang layasan niya ako, at least walang problemang maiiwan sa akin. Hanggang sa nararamdaman ko na parang masyado na akong nahuhulog sa kanya. Ewan ko, Mama Mia, siguro talaga tayong mga babae, hindi tayo nakikipag-tsuktsakan sa mga lalaki na hindi natin gusto. Siguro tayong mga babae kapag nakikipag-tsuktsakan tayo ay may nararamdaman talaga tayo para sa lalaking ating binibigyan ng ating katawan. Kaya hindi ko na naipagkailang mahal ko na siya. Sinubukan ko siyang kausapin tungkol doon pero dinidismiss niya ang topic. Nasasaktan ako, Mama Mia. Naiiyak ako tuwing gabi, lalo na kapag pagkatapos na may mangyari sa aming dalawa at pauwi na ako sa bahay. Hanggang sa makagraduate na ako, ganun pa rin ang sitwasyon naming dalawa. Hanggang sa kahit may trabaho na ako, Mama Mia, nagkikita pa rin kami 3 hanggang 4 na beses sa isang linggo para magtalik ni Sir Boris. Siguro para sa kanya, pagpapalabas lamang ng init ng katawan ang namamagitan sa amin pero para sa akin, pagpapalabas yon ng pagmamahal ko para sa kanya. Pinalipas ko ang halos 1 taon. Pero wala pa rin sinasabi si Sir Boris sa akin.
Hindi pa rin siya nagsasabi na gusto na niya akong gawing karelasyon. Kahit na hindi na ako estudyante noon nung mga panahon na yon sa school na pinagtuturuan niya. Wala naman sana siguro ng hadlang kung liligawan niya ako o kung gawin niya man lang na opisyal ang relasyon namin at hindi lang bilang magkaniig sa kama. Siguro wala talaga siyang plano sa akin. Yun ang pumasok sa isip ko. Siguro hindi niya talaga ako mahal. Hanggang sa Mama Mia, may bagong lalaking napunta doon sa department ng pinagtatrabahuan ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Eric. Nung una pa lang na nasilayan ko si Eric at pinakilala kami sa isa't isa ng aming department head, ay alam ko na agad Mama Mia na nagkagusto siya sa akin. Ewan ko ba? Hindi naman talaga ako kagandahan at ang sabi ko nga ordinaryong babae lang naman ako, pero parang ang ganda-ganda ng tingin sa akin ni Eric. Siguro dahil sa magandang pangangatawan ko. Simula nga nung araw na nagkakilala kami ay hindi na ako tinigilan ni Eric. Lagi na siyang may dalang kung ano-anong merienda para sa akin. Lagi din niya akong inaayang mag-lunch. Nung una ay naaalibadbaran ako sa kanya. Nung una ay ayoko. Pero Mama Mia, sa tuwing mga panahon ng pagkikita namin ni Sir Boris at sa tuwing mga panahon na may nangyayari sa aming dalawa at kiniiwan niya ako at hindi man lang kami natutulog sa iisang kama ng magkasama, ay nararamdaman ko na parabang nawawala ng value ang pagkababae ko. Hanggang sa isang gabi, matapos na may mangyari sa amin, bago kami maghiwalay ni Sir Boris ay tinanong ko siya, ganito na lang ba tayo hanggang sa mahabang panahon? Bakit may iba pa kababang gusto? Tanong niya. I mean, hanggang kailan tayo magiging parausan ng isa't isa? Pagkatanong ko nun sa kanya ay agad niya akong tinitigan. Hanggang sa wala pang may karelasyon sa ating dalawa, sabihin mo lang kapag may nagugustuhan ka na. Sabihin mo lang kapag may lalaki ka nang seseryosohin at titigilan na natin to. At kapag tinigilan na natin, maghahanap ka ng panibagong kalaro mo sa kama? Tanong ko. Tignan natin. Pero hanggat nag-e-enjoy pa tayong dalawa, okay lang to, ayos lang to. Nag-e-enjoy ka pa rin naman, hindi ba? Tanong niya. Wala na akong naging sagot kundi ngiti lamang. Pero ang ngiting yun, alam kong hindi yun umabot sa aking mga mata. Umuwi na lang ako. Pagka-uwi ko ng bahay ay agad akong nagtungo sa banyo at naligo. Tinitignan ko ang sarili ko sa salamin. Hubot-hubad ako nung mga panahon na yun, Mama Mia. Ano bang nangyayari sa akin? Papayagan ko na lang ba ang sarili ko na paulit-ulit na gamitin sa ibabaw ng kama ni Sir Boris nang wala akong nakukuha? Papayag na lang ba ako sa katiting na atensyon at oras na binibigay niya sa akin kapalit ng pagpaparaya ko sa kanya ng aking katawan? Nasa ganun akong pag-iisip nang biglang tumawag sa akin si Eric. Hello? Nicole, nasan ka? Tanong niya. Nasa bahay, bakit? Pwede ba kitang ayaing kumain sa labas? Mama Mia, para maialis ang isipan ko sa problema at syempre sa nararamdaman ko para kay Sir Boris, ay pinayagan ko si Eric na i-take out niya ako sa gabing yun. I mean, kumain kami sa labas at mag-date. Habang kumakain kami sa labas ay kwento siya ng kwento sa akin at tanong din siya ng tanong tungkol sa sarili kong buhay. Mama Mia, habang nagtatanong ay tinititigan ko si Eric. Eto yung lalaking interesadong interesado sa akin. Eto yung lalaking gusto muna akong kilalanin bako ako ikama. Mga ganitong lalaki ang deserve ko. Mga ganitong lalaki ang nararapat para sa sarili ko. Habang kung nagkukwento at nagtatanong sa akin si Eric, ay nagulat naman siya dahil titig na titig ako sa kanya. Ano, may dumi ba ako sa mukha? Tanong niya. Ngumiti lamang ako. Napakaswerte ng babaeng magugustuhan mo, sabi ko. Wala sa sarili kong nasabi ko yun sa kanya. Paano kung ikaw ang babaeng yun?
Maswerte ka pa rin ba sa tingin mo? Huwag ako ang gustuhin mo, Eric. Hindi akong nararapat sa'yo. Iba na lang. Pero ikaw ang gusto ko eh. Ikaw at wala nang iba. Simula sa gabing yun ay lagi nang nakabuntot sa akin si Eric, Mama Mia. Lagi siyang tumatawag, nagtitext, at syempre lagi rin niyang pinaparamdam sa akin ang pagmamahal niya para sa akin. Hinayaan ko na lamang siya dahil sabi naman niya hindi raw siya naghahanap ng anumang kapalit. Hanggang sa unti-unti ay nararamdaman ko na parang mas dapat na piliin ko si Eric kaysa kay Sir Boris. Isang gabi ay tumawag sa akin si Sir Boris. Hello? Nasaan ka na? Tanong niya. Anong nasaan na ako? Schedule natin ngayon na magkita, di ba? Nandito na ako sa dating lugar. Sorry, hindi ko ba nasabi sa'yo? Ang ano? Hindi ko ba nasabi sa'yo na ayoko na? Ano? Anong ayaw mo na? Sorry Boris, pero ayoko na. Ayoko na sa ganyan eh. At isa pa, may nanliligaw na sa akin. Mukhang seseryosohin ko na siya. Sabi mo naman, di ba? Titigil na tayo kapag ang isa sa atin ay may seryoso ng karelasyon. Kayo na ba? Tanong niya. Hindi pa. Pero baka magiging kami na. Pagkatapos noon ay pinutol ko na ang tawag. Nasaktan ako, Mama Mia. Nasaktan ako sa pagputol ko ng kung anumang namamagitan sa aming dalawa ni Sir Boris. Pero sabi ko sa sarili ko, paulit-ulit at habang buhay niyang gagamitin ang katawan ko hanggang sa malaspag ito. Pagkatapos kapag laspag na ako, anong gagawin niya? Maghahanap na ng iba? Dapat siguraduhin ko na muna ang sarili ko. Mama Mia, pagkatapos ng tawag na yon ay blinak ko na si Sir Boris sa lahat ng social media accounts ko, maging sa phone ko. Hindi na niya ako matawagan at ma-text. Sabi ko sa sarili ko, dapat tigilan ko ang pagkabaliw ko sa kanya. Sinabi ko naman kay Eric, Mama Mia, na hindi ako ang babaeng nararapat sa kanya. At pakikipagkaibigan lang talaga ang pwede kong mai-offer at wala nang iba pa. Nung una ay hindi naman yon tinanggap ni Eric, pero kalaunan dahil nakilala niya ang pinsan ko at nagkamabutihan silang dalawa, ay natanggap rin niya ang hindi ko pagtanggap sa kanyang inaalok na pag-ibig para sa akin. O diba, sabi ko sa'yo eh, kung tinanggap kita noon, di sana hindi ka ganun kasaya ngayon. Sabi ko sa kanya, ilang buwan matapos siyang sagutin ang pinsan ko at eto kami, naghahanap ngayon ng sing-sing para aalukin na niya ang pinsan ko sa pagpapakasal. Mama Mia, oo. Na-admire ko si Eric dahil iba siya sa mga lalaking nakilala ko. Iba din siya kay Sir Boris. Pero alam kong hindi siya para sa akin dahil wala talaga akong nararamdaman sa kanya. Naging matalik kaming magkaibigan dahil naging sila ng pinsan ko. Eto kami ngayon sa isang mall. Naghahanap ng sing-sing na ibibigay niya sa pinsan ko dahil aalukin na niya itong magpakasal. Habang nasa mall kaming dalawa ay may nakita akong isang pamilyar na lalaki. Abala kaming dalawa noon sa paghahanap ng sing-sing nung naramdaman ko na parang may nakatitig sa akin. Nung inangat ko ang mukha ko at idiniretso ko ang aking mga mata sa isang direksyon ay nakita kong nagtama ang mga mata naming dalawa. Mga mata naming dalawa ni Boris. Tinignan niya lang ako at tinignan ko lang din siya. Pagkatapos nun, Mama Mia, ay hindi na niya ako pinansin. Hindi ko na lang din siya pinansin. Siguro nga may iba siyang kasama eh. Pero tinulungan ko na lang si Eric nung mga panahon na yon hanggang sa makahanap na nga kami ng sing-sing na para sa kanya. Pero Mama Mia, isang linggo matapos ang pagkikita naming yon ni Boris ay nabigla na lamang ako nung bigla siyang nagpakita sa tinutuluyan ko. Nung ginagawa mo dito? Tanong ko isang gabi nung makauwi ako at nakita kong nasa harap siya ng gate
at nakasakay pa sa kanyang motorsiklong nakaparada. Nandito ako para kausapin ka. At bakit mo naman ako kakausapin, Aber? May atraso ba ako sa'yo? Wala. Boyfriend mo ba yung kasama mo nung isang linggo nung makita kita sa mall? Ano naman sa'yo kung boyfriend ko yun? Niloloko ka niya. Niloloko ka ng lalaking yun, Nicole. Napatawa pa ako, Mama Mia. Hindi ganong lalaki si Eric. Hindi siya manluloko. Eh nakita ko nga siyang may ibang kasama eh. Tapos yakap-yakap pa niya yung babae. Hinahalik-halikan pa niya sa noo. Hindi na nahiya yung lalaking yun. Sa pampublikong lugar pa talaga sila lumalandi ng babae. Talaga ba? Pwede ba? Kung nandito ka para sabihin yan sa akin, wag na lang please, pagod ako, sabi ko. Bigla niyang inilabas ang cellphone niya, Mama Mia. Kumuha pa talaga siya ng ebidensya. Eto oh, eto niluloko ka ng lalaking yun. Himalayan mo na siya. Ako na lang ipalit mo sa kanya. Ikaw? Bakit ikaw? Nicole, please. Mula nung natapos tayong dalawa, wala na akong babaeng ginalaw pa. Mula nung natapos tayong dalawa, hindi na ako mapakalipa. Ilang buwan kong dininay sa sarili ko. Ilang buwan kong hindi inamin sa sarili ko ang tunay kong nararamdaman, Nicole. Pero mahal kita, Nicole. Mahal kita. Pasensya na kung late ko yung na-realize. Pasensya na rin kung late ko yung inamin sa sarili ko at sa'yo. Pero kasi natatakot na ako. Natatakot akong masaktan muli. Alam mo kasi, Nicole, nasaktan ako yung unang babaeng inalayan ko ng lahat-lahat sa akin. Hindi lang ako, maging ang papa ko iniwan ang mama ko para sa ibang lalaki. Kaya sabi ko noon sa sarili ko, hindi ako mag-girlfriend. Titikim lang ako ng mga babae. At kapag pagod na ako, mag-aampun ako o mag-aanak ako tapos yun ang aalagaan ko at hindi ako magpapakasal. Pero nung iwanan mo ako, Nicole, mas gugustuhin ko pa na balang araw lokohin mo ako kung yun ang gusto mo. Pero sana makasama man lamang kita. Mahal kita. Hindi mo deserve yung lalaking yun na niloloko ka lang. Ako, wala nga tayong naging relasyon, pero sa loob ng mahabang panahon na may nangyayari sa ating dalawa, ikaw at ikaw lang ang babae nun sa buhay ko, wala nang iba. Mama Mia, hindi ko na napigilan ang mga luhang pumatak sa aking mga mata. Niyakap ko na agad si Boris. Ano, hihiwalayan mo na ba yung lalaking yun? Hindi. Pucha naman, Nicolo. Niluloko ka na nga nun eh. Bakit ayaw mo pang hiwalayan? Paano ko siya hihiwalayan eh hindi naman kaming dalawa? Gulat na gulat siya, Mama Mia. Pero magkasama kayo nung isang linggo. Naghahanap kayo ng sing-sing. Para ba wedding ring na yon? Natawa naman ako, Mama Mia. Sabi ko, engagement ring pa lamang. Napakawalang kwentang lalaki naman nun. Pati engagement ring, ikaw ang papipiliin. Di ka ba niya kilala? Natawa ako lalo sa kaniyang naging reaksyon. Hindi para sa akin yung engagement ring na yon, para sa pinsan ko. At yung babae na nasa phone mo, nakasama niya, yan yung girlfriend niya na fiancé na niya ngayon. Pinsan ko yan. Yan si Eric. Kasamahan ko sa trabaho na naging kaklose ko at naging best friend ko. Oo, nanligaw siya sa akin nung una, pero hindi ko naman siya gusto eh. Hindi ko naman siya mahal. At kalauna na-realize din niya na hindi din niya pala ako mahal, na nagandahan lang siya sa akin. Sabi ko, kung ganun, wala kang karelasyon? Hindi mo tinapos ang lahat sa atin dahil may iba ka ng karelasyon? Wala akong karelasyon. And oo, hindi ko tinapos ang lahat sa atin dahil may iba ako. Tinapos ko ang lahat sa atin dahil alam kong hindi ko deserve ang ganon. Nag-sorry siya sa akin ng paulit-ulit, Mama Mia. Sinabi niya sa akin ng paulit-ulit na mahal niya ako. At simula nga sa gabing yun ay naging official na ang relasyon naming dalawa ni Boris.
Ang gabi din na yun, Mama Mia, dun una may nangyari sa amin na hindi lamang init ng katawan, kundi purong pagmamahal na. Dahan-dahan, malumanay, punong-puno ng pag-iingat sa isa't isa. Unang beses kong naramdaman na mahal ako ni Boris. Mama Mia, ngayon po ay 3 taon na kaming kasal dalawa. Ngayong taon ay may isa na ring madadagdag sa aming pamilya. Oo, Mama Mia, this coming October po ay ipapanganak ko na ang panganay naming dalawa ni Boris. Ito po ay isang kwento kung papanong ang init ng katawan ay naging pag-ibig din sa bandang huli. Maraming maraming salamat, Mama Mia, sa pagbibigay mo ng oras para basahin itong kwento ko. Maraming salamat at eto ako ngayon. Masaya na. Masaya na, Mama Mia, nakasama ang lalaking mahal na mahal ko. Masaya na nakasama ang pamilyang binubuo naming dalawa. Mahal na mahal ko si Boris at mahal na mahal din niya ako. Hanggang dito na lamang po, lubos na gumagalang, Nicole. Maraming maraming salamat sa iyong pag-share ng kwento mo dito sa ating programa. At ako naman ay hindi man masyadong natuwa sa umpisa ng inyong kwento. At least naman, it all works out in the end. It all worked out in the end. At sana nga sa lahat ng mga dumadaan ngayon sa face ninyo na parang walang commitment lamang, parang trip-trip lamang, sana maging ganito din ang ending ng lahat. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ating itinampok ngayong araw na ito. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, please do not hesitate to like and share this video, to click the subscribe button and click the notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bago tayong video na i-upload dito sa ating channel. At syempre, kung nagustuhan niyo rin ang kwentong ito at kung ito ang magiging dahilan para makapag-share kayo ng sarili niyong kwento, please do so. Email lamang po mamamiacdo0317@gmail.com. Paki-like at paki-follow na rin ang ating iba pang mga social media accounts at mamamiacdo on TikTok, Instagram, and on Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako pong muli ang nag-iisa ninyong Mama Mia. Magandang magandang araw po at paalam hanggang sa susunod.